Good morning, everyone. I am Kimmy. My name is Kim, and I am a mommy, so that's why Kim me. So for today's video, I will show you kung paano ko i-install yung LED lights ko. But before that, please like, subscribe, and hit the notification bell below para mas magiging updated ka sa aking YouTube channel. So, wala na patumbik-tumbik pa. Let's move on. Hello everyone! Ayan po. I'm gonna show you. I will show you. I can show you the world. So, ito po yung LED lights ko. Kung nakita mo yung last video ko, nandun po. Naka-install na kasi ako ng isa and I have to take a video kung paano ko siya install kasi nung una, ewan ko, medyo ang hirap nandun kasi hindi ako sanay. So, ito po yun. Every ganito, may 5 meters. Ayan. 5 meters and then 5 meters and then 15 meters yung in-order ko. May free siya na remote, adapter, and RGB control box. So, madali lang siyang i-install, guys. Ayan. And, nakikita mo lang. Sundin mo lang yung mga ano. Ayan. Tapos, hindi po ito free. Hindi po to free. And, kinuha ko lang to sa sa laptop. And, yun na. Tapos, quick video lang to ha. May makikita ka dito na araw. Hindi ito kasi ayaw nyo mag-focus. Basta may makikita kang arrow dito. Madali lang siya install. Tapos may makita kang arrow dito. Ayan. May arrow dyan. Pataya. Ayan, may arrow. Tingnan mo dito na may arrow. Dapat magkaano sila. Dapat nandito yung arrow isa, tapos dito din. Pareho sila. Ayan. Pasok na bas. Ayan po siya. May remote siya. Ayan. Para mas makita ninyo. On. Ayan po siya. Red, green, and blue. Ayan. Gusto mo may violet. Ayan siya. Kung gusto mo mag-flash, ayan din siya. White nakalagay. Ayan. Maganda naman. Flash, strobe, and fade, and smoke. Basta ganun. Ayan. I-install ko na yung isa. I hope you like it. Nagandahan ako. Siyempre, room ko. Nagandahan ako sa nagiging resulta. Nagiging lively. Never mind sa mga manok siya. Nagiging lively talaga. Hindi imagine. Nagiging lively talaga yung room ko. And, my God, I love it so much. Charot. OA lang. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe, okay? Thank you. Goodbye.